master, nataron din sa GWA Motor Parts. Kay atong ipa-check up, atong ipa-doktor ang atong motor kay naguba ang shock mga master, nibuto siya mga master. So kinahanglan nato ayon ipaayo kay lisod na kayo magasgas. Dako na nun kay tagbayron nun. So kung gusto mo magpaayo mga master, ani lang mo sa GWA Motor Parts. Dinhi lang na sa Barangay Mabulo along the road unahan sa Petron. So modawat sila og any motor problem guys, basta makaya lang nila ayohon daog kayo. So karon shout out Cebu Motovloggers PH and Phil Motovlog, number 1 motovlogger sa Cebu. Master, okay na yung ano natin, mutmut natin master. Wala na siya nibuto ang shock master, ayaw na master. Dito lang sa GWA Motor Parts, dito sa Mabolo, unahan sa Petron. Kung gusto mo magpaayo, anilang mo sa GWA, dito sa MJ Quinco, unahan sa Petron, Mabolo. So see you on my next vlog guys, and please don't forget to subscribe my YouTube channel, Tamoy Lang Malakas TV. So amping-amping na ka doon guys mga motovloggers, RS. Ride safe!